Napagod ako guys sa rambutan. So, hindi po kami, pero libreng lunch pa po. Salamat. May libre pa kaming lunch, may libre na ng ano. May libre pang lunch, may rambutan pa. Parang hindi na talaga kami dito guys. Thank you sa lunch. Ngayon na itong mamimitas eh. So tayo, kasama si Pastor. 1, 2, one more. Wait lang ah. Tatawa na yun. Okay na. Guys, kain na kami guys. Sabi ni Beth. So, thank you. Sa December sa Nakpalaman. Anak ninyo si Ma'am Nakarating ka na ba doon? Manugang. Nakarating ka na roon? Hindi pa. Laguna. Sama ka? Wala, sige, basta taon mo sa Badolinggo. December. Sige, taon mo lang sa Badolinggo. Yan, okay ako pag sa Badolinggo pag Kain weekdays ako, na guys. pwede na trabaho. December. Kung meron linggo ng December. Oh, sige. Ito. Yayain niyo ako. Basta Wala taon mo sa kami Badolinggo. kakain. Okay ako. Pero wag lang yung weekdays. May cellphone ka naman kay P. Si ang nakasama doon tayo, si Irene. Si Irene yung sinama niyo. Sabi niya nakasama doon siya, ha? Kahingi pa kami ng rambutan. Kumuha pa kami ng rambutan. Libre pang Sa lunch. naman ngayon. Sa Laguna, wow. May service. Mm. Wow. Isa ba tayo, Mi? December. Ano lang, good, Mi? Meron linggo ng Basta sa Badolinggo, okay ito kayo. Ito, diba, nagtrabaho sa firm. Oh, di pa rin sa pwede weekdays. Sa Badolinggo lang yung lalakwat sa hat. Alam mo, mapakain na po na ako nito ng marami. Nakakatawa, nag-video kaming kumain na. Imbis ang pagkain ko sana, 2 kutsara, ganun. Isipin yung pagtingin ko sa video, nakalimang takal ako. Saka kwenta. Hindi ko alam na 5 takal na pala yung ako nakain na kanin. 5 sandok. Panay ang kwento yata. Panay kwento. May nag-lunch. Thank you, Lord. Yung e-bike ko andun, guys, nakaparking sa malapit sa simbahan nila. Sa Iglesia Cristiano pala ang pangalan ng relihiyon nila. Pumasok lang po ako bilang respeto. Kasi naman ko si Ate Beng magsimba. Nasimba din ako sa kanila. Respect naman din dito. At saka, kahit katoliko po ako, sisimba din tayo. Kasi nagsisimba din sila sa katoliko eh. At ito yung rambutan guys. Tapos po ako sa rambutan. Nakati-hati kami na tibing dito guys. Hindi, pwede ito guys. Ate na to tibing, ipasok ko na to dito. So guys, tingnan nyo guys. Wow, sarap talaga. Punta daw kami sa baba dahil titingnan namin yung mga tanim nila doon ng mga gulay. Dami nilang prutas dito guys. Pero ang namumunga ng mga prutas nila dito is only rambutan lang. May mga kakao sila, langka, kaimito. Ano pa mga prutas nila dito? Mangga. Pinya. May pinya din sila. Dati, pinya. So, nag-share sila ng blessings ng Ano prutas. So, hati kami ng tibing dito. silang asawa dito. Dito lang mo muna to. Punta na tayo doon? Dito hagdanan diyan. May rambutan daw diyan na malapit. Kasi bumibay mo pa. Ako ba? Lipstick pa ba ako? Oo, doon yung ano ko eh. Yung bag ko doon sa baba. Baka mabasa kaya yun. Ha? Teka, hindi na mabasa. Hindi, doon yung ano, bag lang, ang laman lang naman doon is ano lang, charger. Charger lang. Charger. Pero hindi naman puno yun kasi niyupi man siya. Hindi naman. Naipunas yun. Oo. Okay. Hindi naman yung mabasa. Dalhin kayo dito. Sige. Punta pa tayo doon. Kunin natin yun. Guys, punta kami doon sa bukid. Bukid nga dito. Punta kami sa dulo, guys. Tingnan natin kung ano ang doon sa ilog na yan. dulo. Wala, kita doon yung ano.
Ilog. Mga bahay ng barangay Kaypian ba yan? Towerville. Oo. Towerville. Towerville. Kala ko barangay Kaypian. Diba barangay Kaypian, daming ano doon. Huwa. Talong dahil. Ang barangay Village. Kaypian dito sa may lagpas ng Star Mall. Oh, doon banda sa inyo, Mino. Banda. Lakad kami dito sa unahan. Yung mga kahoy nila old na. Oh. Wow. Pero kung ano dito, pag ulan araw-araw, sobrang putik dito. No, Kadaan na motor. Dito araw-araw na ulan. hirap makadaan yung mga motor. Ayan.